Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Isa po akong safety practitioner. Isa pong napakahalaga ang ating pag-uusapan sa umagang ito. Live impromptu po tayo. Sa larangan po ng safety ay hindi po nawawala yung ating vocation. Ang vocation po ng isang safety officer, safety inspector, supervisor, safety engineer o safety manager is to save lives of people, to secure the properties of the company in order not to damage, and also to protect the environment. Kaya kapag ka nasa safety po tayo, napakahalaga po yung dedication, yung resiliency, at saka yung mga behavioral based safety natin para mai-apply po natin sa ating job site. Iniiwasan po natin na tayo po ay maging hazard din sa ating site. Sa pagiging hindi maganda ang ating mga behavior o pagkakaroon ng bad behavior sa pagresolba ng mga problema sa ating job site, tayo ay hindi maiwasang magiging isang hazards. Kaya mga kabayan, mga ka-safety, ugaliin po natin, panatilihin po nating mahinahon, dalhin po natin sa tamang proseso ang ating paninita at pagtatama para makaformulate tayo ng mga tamang corrective actions para sa ating job site. So hanggang dito lamang ang aking short live. Bernard Gabaon po. God bless everyone.